For Oy, an an Birken! Sabi na to. Sinabi na ako. Siyempre. Mainit naman sa Birken, ay hindi naman Sperry. Ano sana yung hindi ko yan? Kasakit na ako. Ano ko yan? Yay! Wala Birken. Stop. Sabi na ginanto sa Nakalapot, di man si mong Birken mo ba? Oo. Nalapot, sagin man ang Birken niya. Amak mo din no? Pila na di ka na be? Mga 6,000. Ay. 8,000? Uy, nami. Sabi na, may laging ganyang color. Di man to. Oo. Color. Okay. Ala, nami. Ay, yun boy! Dugin ba? Yung takos. Ala ka nami. Oh. Wala. Wala ka nami. Okay, tadi sa Kaya ba kasi mo mahilig sa daing Birken mo? May makita, di ba? Saan? Ikaw, edit na. Grabe ba? Di pa ito ba nga, di may ganyan kaya baon sa Mga mga. pandigmaan niya. Hindi lang yun lang ito sa punta para mapilong din ang Birken. Ano ka, ano? Ano ka hugot? Hindi pa kami kaugot. Ano lang mo? Oh. Oo, sakto na. Ako kaya. Ako nung nag-design sa Birken. Unique yun ang color yan. Hindi sa red, hindi sa anong klase color man. Gawan mo, daw peach. Hindi nila peach ah. Red orange. Ano mo kulo? Tangerine. Ah, makita na yan. Sakto na. Oh. Tingnan ko siya. Oo, sakto. Ito yun. Tatlo. Talabot. Kung si Birken ba? Ito namin. Tag-8,000 na drip eh. Ito ko. Ang ilaganap lang ang classic na Birken. Ano? Tag 9,000 na. Ano ka namin? Ito ko. Ito yung inapayahan. Ito namin. No?